for today's video mga boss, andito ako sa mall. Dito malapit lang sa amin. May pupuntahan kasi ako dito. May ka-meet up ako dito. Ngayon mga boss, nakikita ko na sila. Yo! Naka-vlog? Oh, naka-vlog. Suroy, yo, kamusta? Yo! Tara, okay rin naman. Dito naka-vlog pala si Boss John Phil. Ba't kayo nandito sa teritoryo ko? Bakit mo ako inaway ha? Alaki nang naipon niya. Alam nyo ba, nami-miss ko kayong dalawa. Ayan, pili si Darwin. Medyo nagugutom kami sa kakahintay kanina. Malayo pa yung biyahe nilang Darwin. Dapat guys, marunong tayong maghintay. Maghintay. Pero ikaw, marunong ka ba maghintay kung kailan darating yung para sa'yo? Yes naman, syempre. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What's up mga boss? Welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, this is Boss Triple J Films. And for today's video mga boss, andito ako sa mall. Dito malapit lang sa amin. So ngayon mga boss, may pupuntahan kasi ako dito. May ka-meet up ako dito. Kami magkikita sa Island Central Mall. Ay, face shield. Isa lang ha, kunin ko muna yung face shield ko. Kasi mga boss, hindi kasi makapasok dito pag walang dalang face shield. Grabe, napakainit talaga dito. Sobrang init na. Ayun mga boss, sabi kasi nila, nandito na daw sila. Sana naman lang boss, hanapin ko muna sila kung nasan sila. So ngayon mga boss, nakikita ko na sila. Dito ko sila makikita sa may entrance. Yo! Naka-vlog? Oh, naka-vlog. Arats, gani ara mo? Naka-vlog ko, ganun na rin kami. Suroy, yo, kamusta? Yo! Tara, okay rin naman. Dito naka-vlog pala si Boss John Phil guys. Naka-vlog. Kanina po ako dito, hanap ko sa inyo. Punta ako sa jowa ko. Pumunta sa jowa. Kanina lang ako naghihintay sa inyo. Uy, hi ka muna sa vlog. Hi guys. Ikaw, hi ka muna. Yan, wala pa ako akong tulog ngayon guys. Dito. Wala kang tulog. Di matulog ka. Dito. Wala. Di si mama. Natulog dun sa bahay nila. Doon na kasi nakatira si Buslay sa bahay lang Third. Ba't kayo nandito sa teritoryo ko? Bakit mo ako inaway ha? Sama ko sila kasi may bibilin kami dito. So andito kami kasi bibili kami ng phone ni Darwin. Rich kid kasi si Darwin. Meron na siya, alaki nang naipon niya. Alam nyo ba, nami-miss ko kayong dalawa. Miss na kayo namin ni Busloy. Hindi tayo nakapag-video. Oo nga, kasi busy. Dito lang. Kunti lang yung mga tao. Sige, kamusta ka na? Okay naman, broken hearted gising ko. Bakit ka broken hearted? Wala. Matagal na tayo hindi nagsasama, wala na akong update sa buhay mo. Ano? In short, natatakot kami Huwag ka kasi wag ano yan. Baka kasi papayakin mo kami. Ano? Palagi mo kami pinaiyak. Ito na yung request nyo na sana magkasama kami sa bagong vlog. Ngayon, kasama kami ngayon sa vlog ko. Bibili siya ng iPhone. Sana all may iPhone. Excited ka na ba sa bagong cellphone mo? Siyempre boss. Actually guys, pinag-ipunan po talaga ni mama niyan guys. Sana all. O kasi nung vlog ng ate ko guys na sabi niya bibilan daw ako ng cellphone. iPhone, di ba? O binigyan niya ako ng pera. O di kami nakabili nun guys kasi Bakit? ginamit ko yung pambili ng iPhone ko nun. Kasi importante po kasi yun guys eh. Ginamit ko ang pambili ng iPhone ko dati. Kaya ngayon pinag-ipunan ulit ni mama. So ngayon guys, ngayon lang po ulit na ang hirap ng Tagalog. Ngayon ulit na Sorry guys, ngayon lang po ako ulit nakapagsalita ng Tagalog guys. Kasi kaya matagal na siyang hindi na nakapag-vlog. Kasi alam niyo si Darwin kasi nagdadamot yan sa amin. Nagtampo yan sa amin kasi ewan ko lang, basta nakita niyo, alam niyo naman mga boss na nag-away kami dun sa Facebook. Nag-away tayo sa Pero actually, saglit lang yun. Nagkabati ulit kami pero hindi namin pinaalam sa inyo na Dapat may isang kiss ka sa So actually nagkabati na kami and matagal na kami nagkabati. Okay talaga kami ni Darwin. Pero ngayon lang namin pinaalam sa inyo na ayos na kami ngayon. Pero nung time na nagka-misunderstanding kami sa Facebook,
Mga ilang araw yun? Mga 3 araw nung Mga nag-okay na 3 tayo. araw ata Mga yun. 3 araw nagka-okay na kami. Pero hindi namin pinaalam sa inyo. Kasi para naman surprise. Nakipag-ano siya sa akin, nakipag-away na siya daw yung pogi. Tayo na yun. So, nalaman ko kasi na binablock niya ako sa Facebook. Nalaman ko nung time na yun. Tapos, Binablock hindi ako? Hindi, sa group page. Sa group page. Nalaman ko binablock mo ako sa group page. Tapos doon ko nalaman sa mga admin. Yung mga admin kasi napakita Nakablock sa kita doon. ikaw Nakablock kita doon. Hindi. ikaw nag-remove sa mga post. Kasi nga guys, doon sa ano guys, sa King Darwin ko guys, sabi kasi ng mga admin ko doon guys na ano, ipakita. Oo. Sabi kasi ng ano ko doon guys, editor and moderator doon sa King Darwin ng group page ko Yes. guys. Kasi nga guys, may approval kami doon sa ano may sa mga approval. post, di ba? Di ba ginawa mo kung wala nang approval? Di ba ginawa mo ako sa Oo, pero Oo. ano nga yun, Alam ko yung tunay na dahilan wala ka sa mood. Actually, wala sa mood si Darwin. Nag-away sila ni Singkit. Yung totoo talaga, nag-away sila ni Singkit. Tapos, nag-post ako sa group page niya. Tapos sabi niya, hindi siya nag-react sa mga post ko. Tapos, ni-remove niya. Sa tingin mo, tama ba yung remove mo yung di mga ko na yun post ko? remove boss. O bakit may nakapangalan Darwin? Nakita ko ng screenshot. Hindi ko ina-approve. Yan, t-shirt. Ni-remove mo, dinecline mo, tapos tinanggal mo ako sa group page. Hindi, tinanggalan mo ako ng ability na makapost sa group page mo. Yun, yung Pero totoo. hindi kita tinanggal. Hindi kita tinanggal. Minute Pero at least, wag na natin pagtaluhan yan, at least okay na tayo. At least okay na, okay na. At least okay na. Dapat may kiss ka sa akin. Kiss ka muna sa akin. Arats. Arats, tara, portahan na natin si Singkit. Singkit, kamusta na yung buhay mo ngayon, Singkit? Okay lang. Okay lang. Nasaan na ba yung jowa mo? Yan ba yung jowa mo? Tawag sa'yo eh. Hindi mo naman pinapansin eh. Nag-drive ako ng motor. Ano yung motor ka? Nandun. Scroll ka, ang daming kachat. Ang daming kachat. Sunool. Baka hindi ka na mag-vlog ha. Excited na ako magka-jowa, boss. Excited mga jowa. Huwag ka muna mag-jowa. Atupagin mo muna yung module mo. Hindi, ganito kasi yun, magjojowa ako, tas magpapatulong ako kay jowa. Yan ang mindset. Ang ayaw ko talaga kay Darwin. Nakita mo yung vlog ko, no? Wala. Ano yung pinakaayaw kay Darwin? Ang ayaw ko kay Darwin, mabilis magtampo. Bilis niya magtampo. Gagawin ko Kasi sana nga guys, ngayon. gusto kong, suyuin ako na i-boost. Ang gagawin ko ngayon, i-ignore sana. Ignore Darwin Dion. Pero naghahanap ako sa inyo eh. Kanina pa ako hanapan Ganito sa kasi inyo. yun guys, di ba? Ang plano niya, i-ignore niya ako sa vlog niya, di ba? Kaya hindi niya nagawa ngayon kasi nga guys, hindi niya kaya akong i-ignore prank. Kasi nga guys, alam ko guys na gaano ako kamahal ni boss. Yun. Ayan mga boss, nabili na ni Darwin yung kanyang cellphone. Gusto lang i-shout out yung mama ko guys na nagbili sa akin ng ng iPhone ko guys. Yun. Mama, maraming salamat ma sa binigay mo sa akin ng pinaka special na gift mo sa akin. Matagal mo ng pangarap yun, di ba? Matagal ko na tong pangarap guys. Actually guys, first time ko po itong binili ni mama na phone. Kasi Yun. guys, hindi ako mahilig sa mga sa mga cellphone, computer talaga ako. Dito ka mo. Mas mahilig ako sa crush. Ay, joke. Mas mahilig sa crush. Ay, wait lang, guys, sabihin ako. Ano? Ma, kung mapapanood mo to ma, gusto ko lang sabihin sa'yo man, gaano kita kamahal. Sobra. Down. Thank you, I love you. Down yung Oh. Yan guys, hindi pa kami natulog ni Boss Junpil guys. Wala pa kaming tulog. Wala pa kami tulog. Ay ma, baka naman ma, jowa. Ang tita, sabi daw ni Darwin, baka daw next na i-gift mo sa kanya ay jowa na daw. Yung next na i-gift ay jowa. Baka naman jowa. So ayun mga boss, nandito muna kami sa nag-snack muna kami kasi medyo nagugutom kami sa kakahintay kanina. At malayo pa yung biyahe nilang Darwin. Dapat guys, marunong tayong maghintay. Pero ikaw, marunong ka ba maghintay kung kailan darating yung para sa'yo? You chosen, fuck it up when you bust. Yes naman, syempre. Sa doon. Sabihin ako, Ano? yung visiting my ex challenge, ganun. Ikaw, i-visit mo si ex. You chosen, fuck Hindi, it joke lang yun, joke lang. Joke lang yun. Joke lang yun. Medyo happy talaga si Darwin. Happy ka ba ngayon, David?
Siyempre, happy. Paano yung mukha ng happy? Girl, you chosen. Ayun guys, actually guys, nagagalit si mama sa akin kanina kasi Kasi? di ako natutulog. Kasi may usapan kami ni Darwin. Sabi niya sa akin na magpasama siya dito kasi bibili siya ng cellphone niya dito, bibili siya ng iPhone. Usapan namin, maaga kami pupunta dito. Pero yung usapan kasi namin, sabi niya maaga siyang natulog. Natulog siya, maaga na umaga na siya natulog mga ano yun, Size. alas 6. Alas 6 Tapos ginising ako ni mama alas Oo. 7. Tumawag kasi si tita sa akin nung kanina, tumawag siya. Sabi niya, samahan ko ba daw si Darwin. So, sinabi ko sa kanya na, tita, nasan ba si Darwin? Sabi niya, tulog na tulog si Darwin. Ayun, tulog. Pag may Magagalit. usapan talaga tayo, dapat Sabi ko ni marunong mama, at tumupad sa mamaya usapan. naman, antok na antok pa ako. Kwento mo na natin, paano tayo nagkabati ngayon? So, may nagtatanong sa... Nagkabati kami guys kasi nag-chat ako kay Boss John Phil. Boss, i-kiss kita. Nag-sorry siya sa akin eh. Di ba, Singkit, alam mo nung nag-away kami ni Darwin ba, anong reaction mo? Kasi sabi ko ba't sila nag-away? Oo. Ang sweet pa namin nun eh. Oo. Tapos bigla na lang, bigla kasi nag-iba si Darwin. Kaya nga, sabi ko sayang naman yung pinagsamahan natin kung ganun yung mayayari. Oo. Pero sa totoo lang, nung time na yun, nung pag-chat natin, mga ilang araw nun, nakipag-okay siya sa akin, nag-sorry siya sa akin. Oo. Nag-sorry siya, pero hindi mo alam na nag-sorry na siya sa akin. Pero sa totoo lang, nag-sorry na siya Sorry sa akin. guys. Sorry Love you. guys. Eh, sa Darwin kasi matampuhin kasi naman. siya. Oo. Anong kakainin natin Nag-sorry na ngayon? nga ako eh. Dali daw, gutom ka na ba? Inantok na ako guys. Eh, sa tingin ko, parang gutom ka na eh. Gutom ka na kay Crush. Girl, you chosen. Fuck it up. Sige, kain muna kami guys ha. Sila lagi way rice. May rice pala. Kaya nga makakabusog ko eh. Boss Kenshin! Boss Kenshin! Shout nga pala sa mga may jowa dyan, isumbong naman yung mama. Ano sasabihin niyo kung sakaling nanonood si Boss Lloyd? Gumising ka na, boss. Boss Lloyd, gumising ka na. Huwag ka puro tulog na tulog. Boss, gusto ko lang sabihin sa'yo, boss, na miss na miss ka na namin. At saka si ano masabi mo kay Court kahit hindi mo pa Gusto ko makita si Kurt, boss. Nagkatal sa'yo, Kurt. Si ano pala si Court gusto ko makita sa personal, no? Walang araw, magkikita din tayo. Sana magkita ulit tayo kasama sila. Sample mo na. Yan, masad. Yun, ang lupit ni Singkit. Sana all. Ito, baka mahuli ka. Ito tayo bibili na. Saan yung face order? Naghanap siya ng face shield tapos hawak pala niya. Hawak ko lang pala. Yan talaga guys. Doon tayo sa Yung ano, Hindi doon mo tayo sa- alam na nasasaktan ka na pala. Hindi mo na alam. Yan yung kakaisip ko sa taong hindi naman para sa iyo. Oo. So ngayon, saan tayo pupunta ngayon? Ngayon guys, papunta kami ng ng Doon sa kabila. Hindi mo naman alam tong lugar na to eh. Pagwalapo. Oo. Nasa kami ngayon guys, nasa Dito kayo sa Baluarte ko. Boss John Pinilig. Dito kayo sa lugar ko ha. So saan tayo pupunta? Pupunta tayo. Saan ba yung sabi mo? Doon? Pumunta kayo doon kanina? Oo. Kami Dito ba? sasakay? Oo, dito. Oo. Ito yung yatid ni Boss John Phil. Alam ko. Hindi. Si Boss John Aral. Phil, ano eh. Ano lang ha? Ano ba, si yatid mo kami or hindi? Hindi. Di ba? Joke ka. Hindi, papasakayin ko kayo. Asa ba yung sabi mo ba saan kayo pumunta dito? Dito. Dito kami kanina eh. Okay, malapit lang sa inyo dito, boss. Hindi, malayo. Singkit, baka kunin ka ni ano dyan ah. Boss, Oo. di ba one ride lang yung Basak to Sultana? Basak doon sa inyo? Oo, doon sa Pag amin. nakasakay kayo ng bus na Marigondon, yun, maano Newton, nyo. di ba? Oo. Hindi, iba yung Mactan Newton, pupunta doon. Dito ata to. Yung Mactan Newton, pupunta doon. Dito ata yun eh. Dito pa kami sa Divisoria. Dito tayo sa Divisoria. Ano? Parang ano? Yung parang bag. Parang baliw ka ata Singkit. Binabati ko Wala. pala si Boss Lloyd. Gumising ka na, boss. Gumising ka na, Boss Lloyd. Kakatulog nyo ni Boss Court, baka hindi na kayo magising. So ngayon mga boss, hanggang dito na lang tong simpleng vlog na to. At least na-meet ko na ulit si Daddy Darwin. Daddy Darwin. And kasama namin si Singket.
So ngayon, hanggang dito na lang itong vlog na to, itong simpleng vlog na to. So bago po natin tapusin itong vlog na to, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pag-click ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Siyempre, subscribe yung YouTube channel niya. Darwin Dion. Ayan. And Mitch. Wala pa lang ang channel mo. Wala pa Wala YouTube pa. channel. So ngayon, anong masabi mo na ngayon, nung kakakita lang natin ngayon, anong masabi niyo? Siyempre, para sa akin, sobrang na-miss ko si Boss John Phil nyo. Yun. At syempre, na-miss ko rin itong dalawang to, itong dalawang makulit na to, itong dalawang matampuhin. Syempre, ang pinakamatampuhin talaga si Darwin. Ito si Singkit, wala namang problema to kasi parang wala lang. Wala lang. Smile lang, di ba? So ngayon mga boss, hanggang dito na lang and see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.